Boys of the city and looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the third floor of Jumel Building, AB Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa aray balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6 en punto. Maabig ay kabwasan luyag na Pangasinan. Wadya ni paparong talas programan maabig ay kabwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawa at loob na 24 oras. Nang ringalan jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Nakaulupyo adasayan kabwasan. Makterion Lingko, Ratimag ti Pangasinan, Dennis Mojares. Kaiba mo si kapaborito Errol Horado. Kanya technical control si Engineer Nixon Dakal. Agaw natin na Biyernes. Thanks God, it's Friday. Pizza 30. At bulan na Enero 2026. Jadasaray ulo na balitad lokal. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. Laki na intilak at gilig na karsada, binubugbog inatay. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. Anti-illegal drug operation at nandurman na balay at luyag na Pangasinan. Pulis analunggaring. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. Top 4 most wanted at kason multiple rape na aresto. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan.
20.8 yung gramo na Shabu asamsam na otoridad at syudad na Dagupan. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Unda pagtayo o dasaray ulo na balita da nasyonal. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Fake medical test result ng Presidente Marcos iimbestigahan na NBI. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Abogado ng dating Presidente Duterte aglasalatan onong adakinan Vice President Sara. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Impeachment ng Vice President Sara unconstitutional palapag na Supreme Court. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Pituran akusado at nababalang niya sa bungero, Inyales at Aromia Kulungan. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Oras nila alas 6:03 na kabuwasan tanatan wadyaray detalye at saray balita da lokal. $20.8 gramo na Shabu asamsam na otoridad na Dagupan na ginawan anti-illegal drug bypass operation. Yang kasaad oras na alas 3:54 na palbangon dyan barangay Bunuan Kasyat at syudad na Dagupan. Naristo na saray operatiba Susan live-in partner. Asamsam si Karaso limaran pirason head shell da transparent plastic sachet. Yan ang karga na Shabu yaman kantidad na 141,400 piso. Asamsam mata na otoridad so belt bag tanan durumaran na budol money sa tanya anti-illegal drug bypass operation so indawluan na City Director Police Colonel Arnold P. Solomon hepe na syudad na Dugupan tan jad impanresponde na City Police Drug Enforcement Unit Station 6 jad koordinasyon na Philippine Drug Enforcement Agency PDEA Region 1 sa suspect so inalaan na body worn camera tan alternative recording device sa ebidensya tan sa suspect so inawit jad police station yadi man ira impiso kada karsel kaso ninsunggay na section 5 tan 11 article 2 na Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002 so insiga pad korte laban at duwaran suspect. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Top 4 most wanted person ya walay kaso to na multiple rape naristo at Nadugupan City Police. Oras na alas 12:14 na kaagwan na naristo so laki na walaan na kaso ya naristo base at biskag na warrant of arrest makalanorad 2 counts of statutory rape dan sa kaya count na rape through sexual assault lapo din sunggay na Republic Act 1716 sa tanya yung pangaristo at suspect lapo din gangganan na City Director Police Colonel Arnold P. Solomon inalaan na body worn camera tan alternative recording device sa Sobitlan suspect ya si kutunatan sa walang kustodiya na Dagupan City Police Station. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Malaknaban niya operasyon na illegal ya druga lapod gangga ng PNP Provincial Director Police Colonel Arbel Merculio ya ginawa ng biigan niya bali daluyag na Pangasinan sa maunaan niya na arreston suspect so walay alias to na Tunyo 55 anyo siya na aresto dyan siyudad na San Carlos recover si kato so 0.4 gramo na Shabu manbili na 2,720 piso. Legan niya sa raydoran na suspect so naral
Bali na Sangkinti na Pangasinan. Sa suspect so mantao na 34, dumaralos na 44. Tricycle driver pareho na wala asawa residente na Tayug Pangasinan. Asamsam si Karasod 5 na gramo na Cebu, mambili na 34,000 pesos. Jada bali na gilara naral mo so sa kay suspect. Tana samsama da si Katuso 0.4 gramo na Cebu, mambili na 2,720. Sa raya na arreston suspect, sunawit Jada Police Station kaiba iraya recover iran ebidensya. Kaso ninsungga na section na 5 tan 11 Article 2 na Republic Act 9165 o Comprehensive Drug Act of 2002. So araw po nasaray suspect at korte. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Wala siya imbestigahan na takla no wala iya so motibo at impamugbog at 50 anyo siya laki aning nang gilig na karsada pasado alas 3 na palbangon jad barangay Anodid ba bali na Mangaldan Pangasinan na unong investigasyon na pulis sa Mangaldan mabutbut ya umpapasyar o ula at subiktima at pispan o kapukukan na barangay Salisa at siyudad na Dugupan, yan mga lanasira. Anang nang subiktima at gilig na karsada, ya akarukul, ya ang gapulay ya linawa, kanyan tampol yung batik ya patambalan, bang balot si Katoy indeklara na dead on arrival. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Narangalan ere katibukulan ya balita da lokal. Antis tayo nung dapag da saray balita da nasyonal. Wajan ni Repigaram Paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, AB Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno mga kapaborito, magpa-advertise na! Umangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan Kapuasan Pangasinan. Dennis Muares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kapuasan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. WJ 88.1 FM Radyo Pangasinan.
Alas 6:13 na po ng umaga, 6:13. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado, at narito na po ang detalye ng ating mga pambungad. Almusal Balitang Nasyonal ngayong araw ng Friday. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Nagsasagawa na ng imbestigasyon ang NBI o National Bureau of Investigation sa kumakalat sa social media na medical test results ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na isang peke batay sa pagkumpirma ng St. Luke's Medical Center. Sinabi ni NBI spokesperson Palmer Malyari na nakikipag-ugnayan sila sa St. Luke's Medical Center kung saan sisimulan ang isinasagawang investigasyon sa pagtukoy kung saan nagmula ang peking medical results. Una nang sinabi ng Presidential Communications Office na iniutos na sa NBI ang investigasyon sa kumakalat na gawa-gawa at malisyosong medical information ay paglabag sa rights to privacy health condition ni Pangulong Marcos. Sa isang public advisory, nilinaw ng St. Luke's na fake at falsified ang nasabing medical information. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Hindi papalitan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang kanyang legal team sa ICC. Ayon kay Vice President Sara Duterte, kaugnay ng panawagang palitan ang mga abogado ng kanyang ama. Sinabi ni VP Sara na ipinararating niya sa ama na may nag-aalala at hindi kampante sa defense team matapos magdesisyon ang ICC Pre-Trial Chamber 1 na kaya na ni Duterte na humarap sa kompromisyon ng mga kaso laban sa kanya na magsisimula sa February 23. Naniniwala si VP Sara na posibleng lumampas sa 1 taon ang kaso ng kanyang ama. Samantala, umapila ang defense team kaugnay sa desisyon ng ICC na fit to stand trial si Duterte. Ayon sa depensa, nagkamali ang ICC Pre-Trial Chamber nang hindi nito ikonsidera ang isang medical report na ibinigay ng isang defense neurologist at neuropsychologist na nagsasabi na lumalalang kalusugan ni Duterte at nakompromiso na ang kanyang cognitive condition na dapat ay konsidera sa periodic peer review ng pagkakakulong nito. Hinihiling din sa apela na kaagad na pansamantalang pagpapalaya ni Duterte. Sinabi ng ICC noong Lunes na dapat humarap si Duterte sa pagdinig ng confirmation of charges simula February 23 kung saan ang mga hukom ay magpapasya kung ang mga paratang laban sa kanya ng prosekusyon ay sapat na malakas upang magpatuloy sa paglilitis. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. pinagtibay ng Korte Suprema o Supreme Court ang nauna nitong desisyon na unconstitutional o labag sa batas ang impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Kaugnay ito ng motion for reconsideration na inihain ng Kamara sa ruling ng Supreme Court noong July 2025 na nagsasabing lumabag sa 1-year bar rule ang articles of impeachment. Ito ay ayon kay spokesperson attorney Camille Tinong Oting nitong Huwebes ng Supreme Court. December 2024 nang ihain ang 3 impeachment complaint laban kay Duterte kaugnay ng umano'y maling paggamit ng confidential funds. Ang ika-4 na impeachment complaint ay inendorso ng Kamara sa Senado bilang Articles of Impeachment.
In-archive ang unang 3 complaint matapos ipadala ang ika-4 na complaint kaya't hindi nasimulan ang 1-year ban. Hindi nakibahagi si Associate Justice Alfredo Benjamin Kagiwa sa desisyon, habang si Associate Justice Maria Filomena Singh ay on leave. Isinulat ni Senior Associate Justice Marivic Leonen ang desisyon noong 2025. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. inatasan ni Honorable Mary Jean Kahandab Ong, Presiding Judge, Regional Trial Court, 4th Judicial Region, Branch 26, ang PNP CIDG Calabarzon sa pangunguna ni Lieutenant Colonel Ganaban Ali. Naihatid ang 7 akusado sa kaso ng mga nawawalang sabongero sa Santa Cruz District Jail sa ilalim ng DOJ. Sa ilalim ng Department of Jail and Management Penology o BJMP sa Santa Cruz, Laguna alinsunod sa commitment order. Ayon kay Lieutenant Colonel Ali, ang 7 akusado ay kinilalang sila Rogelio Borrican Jr., Jezreel Lazarte Mahilum, Mark Carlo Evangelista Sabala, Rodelo Antipuesto Anig-ig, Eman Kayunda, Falle Julius Tagalog Gumolon at Ronquillo Pakot Anding ay hinatid sa kanilang mga selda. Ang mga akusado ay pawang mga tauhan ng sabong na pag-aari ng umano'y mastermind na negosyanteng si Charlie Atong Ang, nasangkot sa pagkidnap, pagdukot at pagpatay sa mga nawawalang sabongero na umano ay pinatay at itinapon sa Taal Lake sa Batangas. Ang natitirang 10 akusado na tauhan ng PNP natanggal sa serbisyo ng PNP ay nananatili sa kustodiya ng PNP para sa paghihintay ng commitment order mula sa korte. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. may bitbit umano si dating Ako Bicol Representative Saldico ng 100 million US dollar o 5.85 billion pesos na cryptocurrency sa ibang bansa nang tumakas mula sa Pilipinas. Ito ay ayon kay DILG Secretary John Vic Remulla, ang posibleng ginagamit ni Ko sa pagtatago nito sa ibang bansa dahil naka-freeze na ang mga credit card ng dating mambabatas. Ayon kay Remulla, planong makipag-ugnayan ang pamahalaan sa Sweden na sinasabing gumagamit ito ng foreign passport sa mga biyahe sa Europe. Napaulat na si Ko ay humarap sa isang notaryo sa Stockholm, Sweden noong January 15 matapos maghain ng petition for certiorari sa Korte Suprema laban kay Ombudsman Jesus Crispin Remulla. Sa petisyon ni Saldico, hiniling nito sa korte na mag-issue ng temporary restraining order and or writ of preliminary injunction laban sa resolusyong inilabas ni Remulla na nagre-rekomenda ng pagsasampa ng kaso kaugnay sa maanumalyang flood control project sa Oriental Mindoro. Una nang napabalitang si Saldico ay nagtatago sa Portugal. Makaraang makakuha ng golden visa dahil sa malaking negosyo na nailagak sa bansa. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. tiniyak ng Chinese Embassy na agad-agad mag-aal sa balutan ang ambasador ng China sa Pilipinas at lahat ng nagtatrabaho sa embahada kapag idineklara ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na persona non grata si Chinese Ambassador to the Philippines, Jing Kuan. Ito ang tiniyak ni Chinese Embassy spokesperson Ji Lingpeng kaugnay ng panukarang resolusyon ng 15 senador na tumutuligsa sa mga naging pahayag ni Jing laban sa mga opisyal ng pamahalaan na nagtatanggol sa karapatan ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Dagdag pa ni Xi Jing,
Padagdag pa niya, si Jing ay itinaga ng Chinese President Xi Jinping at tinanggap ni Pangulong Marcos kaya't ang Pangulo ng Pilipinas ang may kapangyarihan na paalasin ng bansa ang ambasador. Ayon kay Xi, kung idedeklarang persona non grata ang sinumang Chinese diplomat sa Pilipinas, ay dapat isama siya at ang 12 media affairs team at public diplomacy team dahil kung papalisin ang isa ay aalis ang lahat. Sinabi rin ni G na kahit pa ikandado ang embahada ay patuloy nilang ilalaban o patuloy nilang lalabanan ang paninira sa China dahil ito ang basic duty ng mga Chinese diplomats. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayin niyo ang ating mga pambungad. Almusal Balita ngayong araw ng Friday. Oras po natin. Alas 6:25 ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame yung Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa number 1 pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Babala sa publiko mula sa PCSO. Ipinababatid sa lahat ng kababayan na tumatangkilik sa STLO Small Town Lottery sa lalawigan ng Pangasinan na mag-ingat sa pagtaya upang maiwasan ang paglilinlang at iligal na operasyon. May mga naulat na insidente ng bogus o iligal na bangka na pinapasukan ng ilang kabo o kubrador upang matiyak ng inyong pagtaya ay sinasagawa sa lehitimo at otorisadong STL. Hinihikayat ang publiko na siguraduhin sumusunod sa mga sumusunod na alituntunin ng kabo o kubrador bago tumaya. Una, ang kabo at kubrador ay may opisyal na ID at chaleco na ibinibigay ng Philippine Charity Statistics Office o PCSO at Grand 88 Gaming Corporation, ang tanging legal at otorisadong operator ng STL sa Pangasinan. Pangalawa, mayroon silang opisyal na papel na may logo ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. At pangatlo, ang pagpasok ng taya ay ginagawa lamang sa opisyal na betting station ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. Mahalagang paalala, tiyakin ng inyong kinatayaang kabo o kubrador ay lehitimo upang maiwasan ang anumang aberya o problema sakaling kayo ay manalo. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Popular sa balita! Taluran katao, naaktuan yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho, tantalagan na iya at malat, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika! They say tanging ikaw ang katabi pa rin in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, ang inyong number 1 pop music station.
Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito. Basista, Binmalen, Paborito. Bugalyon, Paborito. Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga taram, Paborito. Diyan Orbis Tondo. Paborito. Aya, so 88.1, Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Umangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan Kapuasan, Pangasinan. Dennis Muares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kakabosan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Oras alas 7 alas 6:30. Apurado. Nakakaalis ka na mo. Sa pagpapatuloy po ng ating palatuntunan, Maabig Kabuasan Pangasinan, ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Good morning, Pangasinan, Maabig Kabuasan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. Mac Terion Lingcora, Timothy Pangasinan, Dennis Muharis, at siyempre kasama dyan sa may technical control, ang nag-iisang pugi sa puso ni Madam Charis, si Engineer Nixon Dakal. Kung meron kayong mga gustong iparating na hinaing, mga reklamo, suggestion, opinion, reaction, at maging ang inyong mga pagbati, mangyari lang po tumawag o mag-text sa ating smart number 0939-100-9931 o kaya sa Globe number 0927-974-2784. Live din tayo sa Facebook page ng DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan at Yun. saka sa YouTube. Ayan. Sabay yan, live na rin. Oo. Para makakuha kayo ng mga magagandang mga balita, mga issue na amin pong tatalakayin sa umagang ito. Lalong-lalo na yung mga mahilig tumaya sa Game of Chance. Mag-ingat kayo sa mga nagpapataya, baka mamaya bugos yan o yung mga bukis. Si kwanda tudas yung si Mabung no si kayo so analo. Dahil kapaborito sinalakay ng mga operatiba ng Philippine National Police Regional Office, kasama na dyan ang Orbis Tondo Police, ang mga illegal na nagpapataya ng small town lottery STL sa barangay poblasyon bayan ng Orbis Tondo, Pangasinan. So ito yung mga nagpapataya ng illegal. Ito yung mga illegal. Illegal nga bukis Bukis, di ba? Bukis ang tawag. Tinatawag na bukis. Ay pinagpipilit pa nila nga magpataya, alam na ngang illegal. O sino ngayon ang sasalo o tutulong sa kanila? Kawawa itong mga nahuli, ginawang sangkalan ng mataas na opisyal na nagpapatakbo ng illegal na sugal sa lalawigan ng Pangasinan. Sino ang ito, mga tanong lang natin. Sino ang magbibigay ng tulong pinansyal sa mga nahuling gumagawa ng illegal? Para sa kanilang abogado.
Pangpiyansa. Oh. Para sa pamilya pa. Di ba? Sino? Tanong lang natin kung sino. Ako dyan. Ang illegal gambling ay mahigpit na pinagbabawal batay sa ilalim ng Presidential Decree 1602 na pinalakas ng Republic Act number 9287. Bakit gusto nyong pasukan ang illegal na yan? Dahil ba may utos ng mataas na opisyal? O dahil sa binibigay na 10% mula sa inyo, mula sa inyong mga ingreso? Yun ba yung tinatakpan ninyo, 10%? Hinahabol nila yung 10%. Samantalang kulang na kulang pa yan kung kayo ay nahuli. Kaya nga Alam naman nila na ipinagbabawal ng batas na anumang uri ng pagsusugal na walang pahintulot ang gobyerno. Tulad ng bookies. Ang titigas ng ulo. May nakuha tayo ng impormasyon na dyan sa bayan ng Sampabian, merong 5 bukis na binabantayan. Ugilaton? 5. Sa bayan ng Mangaldan, mahigit 20. Ganon din sa bayan ng Manawag at sa Nasinto. Na ang mga bukis na ito ay minamanmanan na ng mga operatiba. Handa na kayo. Kayong mga bukis dyan, baka hindi nyo alam, biglang pusas ang aabutin ninyo. Huli. Meron din tayong nabalitaan na ito nga, may pinatawag daw yung may mga opisyal. Nagpatawag. Sa mga liga. Saan kaya to? Na sila raw sila raw magpapatakbo ng hindi. Yung nagpatawag na opisyal. Yung patawag na opisyal. Sila na daw yung magpapatakbo. Bakit meron na ba silang may presenta na ba silang prangkisa? Prangkisa, ewan. Kung meron yan, kung sana. Sila na. Hindi, pinakita doon sa mga kamiting nilang mga liga. Di ba? Ang tanong, meron ba silang pinakita sa mga liga president during meeting na sila ang nakakuha ng prangkisa mula sa Philippine Charity Sweepstakes Office? Wala naman silang maipakita na prangkisa mula PCSO. Para bang ipinagmamayabang pa nila na sila ang otorisadong mag-operate? Ibig sabihin lalawigan. Ibig sabihin hanggang salita lang ang opisyal. Yung mataas na opisyal na ito. Wala siyang maipakita na prueba o dokumento mula sa PCSO. Diba? Kung meron silang prangkisa na pinahihintulutan ng PCSO na sila ang mag-operate ng STL, sana binigyan ng kopya yung mga opisyal. Tama. Yung mga kausap niya, mga barangay official din. Ngayon, ang pamunuan ng STL Grant 88 Gaming Corporation ay sumulat sa Philippine Charity Sweepstakes Office na tugunan ang nangyayaring illegal na sugal o kaya yung bukis dito sa lalawigan ng Pangasinan na gamit ang inilalabas ng PCSO STL Grant 88 Gaming Corporation. Kaya umakto ang pamunuan ng PCSO at sinulatan ang PNP. Saan ba sinulat? Diyan sa regional. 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 PNP Regional Director Police Brigadier General Dindo Reyes. At sa ating lalawigan, si PNP Provincial Director Police Colonel Arbil Merculio. Basahin mo nga yung kapaborito Errol, yung kasagutan ng PNP bilang tugon sa kahilingan ng PCSO na patigilin ang illegal na sugal o kaya yung bukis sa lalawigan ng Pangasinan. Ito habang yung header Philippine nandiyan nandiyan ba? Nandito. Okay. Yung mula doon sa header ng Republic of the Philippines, National Police Commission, Philippine National Police Regional Office 1, Pangasinan Police Provincial Office, Provincial Operation and Management Unit, and Camp Governor Antonio U. Season Libsong, West Pangasinan, Lingayen, Pangasinan, PCMU,
260, ito, merong memorandum. Oo. Ano bang meaning ng PCMU? Police Community Mobilization Unit. PCMU. Oo. Okay. Ayan. C, distribution. Ito. From. Subject. Ito. From C. POMU. Oo. POMU. Ito Oo. ay. Okay. Subject, intensification of police operation against illegal gambling. Okay. Ayan. Aha. Dated January 23. 23. So last week ito. Oo. 2026. Number 1, reference. Oh. 620964 PCSO gambling operations in the province of Pangasinan. Aha. And Memorandum from C. CROD dated January 23 with same subject as above. Aha. Number 2, this pertains to the letter from Miss Miss Mikiades Mikiades. Robles, Oo. General Manager, Philippine Charity Sweepstakes. Sweepstakes Office. Kanto dyan. Oo. Reiterating. Reiterating the previous letter from Grand 88 Gaming Corporation, the Small Town Lottery Authorized Agent Corporation, STLAAC, of the PCSO in the province regarding the alleged illegal gambling operations in the province. Number 3, in this regard, you are directed to conduct intensified operation against gambling in your area of responsibility. Likewise, file appropriate charges to all violators if evidence warrants. Number 4, further submit results of action taken to this office. Attention, kanto dyan, through email address. Yan. Ayan, okay. So, yun po ay dated January 26, 2026. Pero yung sulat, 23. Oo. Sabi niya ito, for strictly compliance distribution, all COPs, Chief of Police, PIU, yung Provincial Intelligence Unit, Copy Parnis, Provincial Director Command Group, sign, Welmer L. Pagaduan, Police Lieutenant Colonel. Okay. So, ang pamunuan ng Grand 88 Gaming Corporation na sila ang nabigyan ng prangkisa mula sa PCSO na mag-operate hanggang February 28, 2026 ay sumulat sa tanggapan ng PCSO dahil sa mga illegal na sugal o tinawag na bukis sa lalawigan ng Pangasinan. Magtatapos ang prangkisa ng Grand 88 Gaming Corporation sa February 28, 2026. Ngunit sila ay nag-renew ng another 3 years. Inaantay yung approval from PCSO. Balikan natin na ang issue sa mga bukis. Sumulat ang Grand 88 Gaming Corporation, kaya ang pamunuan ng PCSO ay nagpadala ng sulat kay PNP Regional Director Police General Dindo Reyes through email, at ang sulat na yan ay pinadala din kay PNP Provincial Director Police Colonel Arbel Merculio, kaya dapat na aksyonan ng kapulisan ang tugon ng PCSO. Kaya gumagawa ng hakbang ang mga kapulisan sa lalawigan ng Pangasinan to intensify police operation against illegal gambling. Sinasabi sa memorandum mula sa PCSO na huliin ang mga nagpapataya ng illegal sa lalawigan ng Pangasinan. Actually, gumawa na ng paraan. Gumagalaw na ang mga kapulisan ayon sa utos ni Regional Director General Reyes. At siyempre si PD Merculio, sinalakay ang dalawang bayan, una sa Alcala. Alcala, tama ba? Oo, nung isang araw dyan naman sa may Urbis Tondo. So pinag-utos ng pamunuan ng PCSO ang pagsasampa ng kaukulang kaso sa korte sa sino mang mahuli na nagpapataya ng illegal na sugal o yung tinatawag na bukis gamit ang Grand 88. Dapat lang nabuwagin ang illegal na sugal at sampahan ng kaso ang mga gumagawa ng illegal alinsunod sa kautusan ng PCSO. Kung walang kinalaman dito yung mataas na opisyal, dapat manguna sa pagbuwag. Manguna sa utusan niya. Sa pagbuwag ng illegal na sugal dito sa lalawigan ng Pangasinan. Yun po yung mga dyan
So, gumagalaw na ang kapulisan. Siyempre, meron ngang order. Mula sa PCSO. Na yung mga bookies, yung mga gumagawa ng illegal, hulihin. Kaya may mga nangyayaring raid. Diba? May mga nangyayaring raid at kaya wag na kayong magtaka kung kayo ay mahuli dahil kayo ay gumagawa ng illegal. Kaya humanda na yung mga ibang bayan na may mga report na gumagawa ng illegal na sugal o kaya yung bukis na gamit ang Grand 88. Na itong Grand 88 Gaming Corporation, sila po yung legal na may prangkisa na galing sa Philippine Charity Sweepstakes Office. So yung mga nakikikabit diyan, yung mga bukis, humanda na kayo dahil gumagalaw na ang ating kapulisan at kung kayo ay maaktuan, mahuli, kawawa naman kayo, kawawa ang pamilya ninyo. Sino ngayon ang tutulong sa inyo? Di ba? Yung sinasabi nila na mas ginusto ninyo yung 10% na inalok sa inyo. Tinasan lang ng 3% kasi yung legal na Grand 88, 7% yata ang binibigay. So, tinasan ng 3%. So, yung 3% na ba na pinatong ba, sapat na ba yan pag kayo ay nahuli para sa inyong pamilya at saka sa pangbayad sa abogado ninyo? Yung pamilya nyo pa. Kaya nga Siyempre, may abala niya Correct. So, yun po yung mga ngayon nangyayari dito sa lalawigan ng Pangasinan dahil nga iisa lang ang binigyan ng prangkisa. Ang binigyan ng prangkisa itong Grand 88 Gaming Corporation na sila po yung legal na mag-operate sa lalawigan ng Pangasinan. Wala na pong iba. Wala nang iba. Pero ang ginawa ng mataas na opisyal, yung mga bukis, sila po yung gumawa ng bukis na gamit itong Grand 88. Labas sa Grand 88, yun din ang labas nila. Pero, sinong kawawa rito? Number 1, ang kawawa, Tabo. Pangalawa, yung mga nagpapataya. Kumatlo, yung mga tumataya. Di ba? So, yari kayo kung kayo ay nahuli ng mga otoridad sa korte kayo magpaliwanag. Mambayar kila. Ayan. Mampiyansa kayo. Bunot kayo sa sarili nyong bulsa. Ayan. Saan sila kukuha? Total, kumita naman kayo dyan sa may 10% na alok sa inyo. Siyempre, pagdating ng araw at kayo nahuli, bibitawan kayo ng nasa likod ng nagpapatakbo ng illegal na sugal. Tulad ng bukis na yan. Mula sa texter natin 0923-6840. Magandang umaga mga sirs. Mga opisyal dapat sila ang manguna sa pagbuwag ng illegal na sugal sa lalawigan, sabi niya. 0918-4429. Ang mga otoridad ang dapat na manghuli. Tama. Mga otoridad nga. Wala naman karapatang manghuli yung mga hindi authorized. Sa mga bukis. So, 0968-3527, command responsibility ng leader ng bayan o syudad o kaya sa lalawigan, sabi niya. Okay, 0981-3740, mga idol, kung pinapayagan ng mataas na opisyal ang illegal na sugal, labag sa batas yan. Talagang labag sa batas. Yung ang sinabi namin kanina, Presidential Decree 1602, na ito ay inamindahan ng
anong Republic yun yan? Republic Act, yung kuan, namida ng kuan yan ng Republic Act. Aha. Yung Presidential Decree 1602 pinalakas. Oh. So, yun po yung ating mga kuan, yung pinupuntahan natin kung bakit patuloy pa rin itong mga nagbubukis dito sa lalawigan ng Pangasinan. Oh. Kaya't dapat na mapahinto ito dahil nga kawawa. Oh, yung mga legal na binigyan ng prangkisa, siyempre nagbabayad sila ng karampatan ng tax. Yung hindi lang yan, yung obligasyon pa sa PCSO. Oo. Kung magkano yan araw-araw o magkano weekly o buwan-buwan. Diba? Si Karaso mampupuunan sa lanisun tatabo. Kaya nga kaya yun ang kuan natin dito, pinupuntuhan natin na issue, bakit may mga bukis o illegal na sugal. Ipatundayo, talagang yun. Gamit ang Grand 88 Gaming Corporation na prangkisa. Alas 6:49. Good morning kay Caramel de la Cruz ng lungsod ng San Carlos. At ganoon din ang kanyang may bahay, si Madam Geraldine Munoz de la Cruz. Yun. Si Karaso paborito. Yung imbitaan laray speaking engagement at saray schools. Diyan barangay. Kaya kuan inimbitan dahil alam nila na si Mr. and Mrs. de la Cruz ay talagang matulungin at madaling kausapin. Kaya sila po yung inaanyaya sa mga speaking engagement tulad ng yung sa mga public schools, yung Brigada Eskwela. Nandun lahat ng mga public schools pinupuntahan ni Madam Geraldine Munoz de la Cruz. Good morning din kay Mayra Meriti Lapid, dyan sa bayan ng Dasul. Okay. Uy, malapit na yung malapit na yung reunion nyo. Yung grand homecoming alumni ng Dasul Central School. Unatin kadsatan. Dalawa yan dalawang linggo. February 7. Duaran simba kamot Dasul Central School at saka February 14 doon sa Don Marcelo Jimenez Memorial High School. Formerly, dahil ngayon Don Marcelo Jimenez Polytechnic. Dyan sa Dasul yan. Kaya nandyan tayo. Yan, at least simbagamla. Nandyan tayo na tumulong. Tumulong. Tumulong sa pagkain. Good morning din kay Merlita Abilia. Ayan, Dasul din ito, mga Abilia. Si Amads Idyo ng San Miguel, Calasiao. Good morning po sa inyo. Si Rinaldo Bungar, magandang umaga. Si Abelis Nil, ayan, magandang umaga po sa inyo. Good morning din kay Alfredo Banicod, kay Daisy de la Cruz, magandang umaga. Si Kapitan Abilino Islamic Navarro ng Barangay Isla, San Carlos City, good morning. Kapitan Saldi Bauso ng Barangay Macabito, Calasiao, good morning. At lahat ng mga barangay officials dyan, si Kagawad Pio Hilumin, si Kagawad Junjun Gabrielio, Kagawad Domiador Episcope, nandyan din si Suntubi Kagawad Alvin de Vera de Guzman, at si Jaime Binasa, magandang umaga. Si Kapitan Bob 25, good morning. Barangay Kintong. Barangay Kintong. At ganon din si yung kanyang may bahay, Madam Julie. Julie ba yung pangalan, di ba? Si dyan sa Barangay Kintong. Si former Liga President, Madam
Ano mo kabisado mabibilan? Oh, si former Liga President. Sa laniso na bilam. Oo. Tingatan ay, Madam Josephine. Josephine. Kaila. Josephine Manaya. Josephine. Liturgy kasi. Okay. Si former Liga President Nanding Estabilio, good morning. Sa aming pagbabalik, talakayan natin itong illegal na pagpatayo ng barangay Hula ng barangay Banawang, Kalasyaw, Pangasinan. Ano ba ang parusa sa mga barangay official, lalo na doon sa punong barangay, kung siya ay nagpumilit na nagpatayo ng barangay. Illegal na estruktura. Yan ay ating tatalakayin makalipas lamang po ng ilang paalala. Ang puta-putang Iran Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran Sunata. Son ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya sa #1 pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas tan arangkaday Kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Popular sa balita. Taluran katao na aktuan yaman na susugal inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho tan talagan na at malet, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi, garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, ang inyong #1 pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station, ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog, Paborito. Bunuan Bukid, Paborito. Bunuan Gese, Paborito. Kalmay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep, at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat.
DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Umangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyang kapusan Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Jurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 6:58 ng umaga. Sa pagpapatuloy po ng ating palatuntunan, Maabig Kabuasan Pangasinan, ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Good morning Pangasinan, Maabig Kabuasan. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Mac Tirolingkora, Timothy Pangasinan, Dennis Muharis. At kasama din natin dyan sa may technical control, ang nag-iisang pugi sa puso ni Madam Charis, si Engineer Nixon Dakal. Yo. Araw po ngayon ng Biyernes, ika-30. Paborito ni Mister. Ika-30, sa buwan. Sildo, anayan natin, Sildo. Oo nga, paborito ni Mrs. Sildo daray man Sildo katapusan. Oo. Kinsinas, daray katapusan. Magpapaalam na si Paring Enero. Pebrero. Pebrero. Si Pebrero balot. Kabusol to Judith. Ay, siyempre. Kulang na agaw. Kabusol ng Judith. Kabusol ng Judith. Oo, kulang na agaw. Kulang na agaw. 28, kulang na talura. Lante. Hindi, 28, 29. 28. 28, oo. Pero may 29 every 5 years. 5 years, every 5 years, okay. So, bukas 31 na, so uno sa linggo. May mga barangay officials na tila yata'y hindi nila alam yung batas, kapaborito Errol. Hindi alam, alangan naman mangmang yan. Oo, batas. Paano naging kapitan? Kaya nga kaya may mga pa rin lumalabag sa mga batas, tulad nitong illegal structures sa ibabaw ng sapa o kaya sa creek. Ito ay tinuturing na paglabag sa batas partikular sa Water Code of the Philippines. Pantutungtungan ta. Kaya nga alam ng punong barangay na illegal. Yung pagpapatayo ng istruktura sa ibabaw o sa gilid ng sapa o creek. Basta bawal yan. Bakit Huwag pa? nang ipagpilit. Kaya ang problema, alam nang ang mali, ipinilit pa. Ang sinasabi naman ng kapitan, hindi, pinapalaya sa kami, sa dating kinatitirikan ng maliit na barangay hall. Ang problema sa kapitan na yan, mamaya banggitin natin kung sino yan. Ginalapitan nga rin tayo niyan na kung anong gagawin. Actually, may mga suggestion tayo dyan. Mamaya sabihin natin, ang nahanap sa ibabaw ng creek. Yan. Daluyan ng tubig. Yan, Public yung easement zone. Yung easement na tinatawag, dapat panatilihing walang sagabal. Parang tagupan lang. Walang sagabal. Sa daloy ng tubig. Dapat pumunta siya. Dapat, di ba pumunta yan sa sa DNR, Regional Director. Kailan ba may nag-text sa'yo ng isang araw? Parang araw. Tamang-tama, yan nga rin yung naging mission natin ng mga nakaraang taon na paano nga ang gagawin dahil walang pagpapatayuan.
hanggang sa sinamahan Oh. doon sa regional office. Para maniwala. At doon mismo kay regional director, Oo. yung sinabi niya na bawal ang anumang istruktura. Oo. Pero atan na kapitan, ganang dengal, bangar sa ulo to. Oo nga sinabihan siya ano yung pagkasabi ni Ikaw barangay official, dapat ikaw ang maninita. Oo. Hindi ikaw yung mangunguna. Oh, di ba? Sa pagpapatayo ng mga illegal na structure sa creek. Oo. So Kaya ang eto nga yung naging payo natin diyan. Yung naging payo natin, alam mo yung container ban, yung uso ngayon. Oh. Yung container ban na ginagawang opisina. Parang temporary. O temporary, Oo. ipapatong lang muna doon. Oo, hindi yung anytime pwedeng alisin. kaya nga O kaya merong bakanting lupa na pwedeng ilagay doon yung container ban na yon. Ilalagay doon, pagkailangan na aalisin uli kasi nga wala nang makitang lupa na available na pwedeng bilhin yung barangay. Correct. Oh, so yung sinabi ni Napunta konkreto yung palagay ito eh. kaya nga nung sinabi ni Konyan ni DNR Regional Director Attorney Crisaldi Barcilo, yung sinabi niya dapat kapitan ka, ikaw yung mauna sa pagpapalinis. Bawal ang magtayo anumang struktura. Correct. So, ibabaw o gilid ng creek. Oo. Alam mo naman yan, ang batas, dahil kapitan ka, Ayan. punong barangay ka. So, parang Sikato. sinampal dyan si Kapitan. Paano natin alam? Kasi nga nandun nga tayo. Kaya nga. So, bakit pa pumilit pa na itayo yung barangay hall? Na hindi naman siya binigyan ng pahintulot ng DENR. Gusto pa ni Kapitana na ipakita sa Katunggali na ipatayo ang bagong barangay hall. Sa ibabaw ng creek. Sa ibabaw ng creek ba? Nagyabang pa talaga. Dahil sa akin, bukbukor kuya, so kapampalagay na barangay hall. Balo. Inner. Diyan tapo na creek. Ang sinasabi ni DNR Regional Director Barcilo kay Kapitana, gusto mo bang makasuhan at tumatanggal sa serbisyo? Yan ang sinabi ng DNR official. No, siyempre, mantutong-tong iraet. Kaya, wala tad arap da. May awi tong puto dyan, buwisit ng kapitanat. Imbisi pa salubong to sa may regional director, insempet to. Ayan. So, yung kapan dyan makapalag mo yan si kapitana. So, yun. Di ba? Ano yung nakasa doon sa batas kapaborito Irol? May ano dyan makakalaga labat may anunutan ko may puto masarap isip gabay ng regional director ito agtilay iter kanan tilad dalan ang tayo may word yan is stress eating dyan buwis ito nga ngalito na upo ng kapitan na dalan okay. Nagtuta na iburi, wala kagawad ya kay bato. Wala escort tong sa kaya kagawad. Anong nasa ilalim ng kuan ng batas ng Water Code of the Philippines. Presidential Decree, yan. PD. PD 1067 Articles 51, ang mga gilid ng ilog at sapa ay may easement of public use. Ang lugar na ito ay hindi maaaring tayuan ng anumang infrastructure. So malinaw, malinaw. Malinaw tan. Magkuanta no antoy agmo atalusan at saman yung baga ng regional director. Samantalang si kami atalusan mi. Correct. Doon sa Presidential Decree 1067 doon sa Article 51 ang sinasabi doon maaaring magpatayo ng istruktura sa layong 3 metro sa mga urban area. Urban area, di barangay. So from creek, 3 meters adjust ka pa. Pero ditan gipit kasi. Gipit na nga yung creek dyan, may mga kabahayan na nga. Nagpatayo ka pa nagpatayo ka pa talaga. Sa ibabaw ng tulay. Ibabaw ng creek. Ibabaw ng creek. Ngayon,
meron pa dito samantalang sa mga agricultural area, may layong 20 na metro. At, Hindi, pabayaan mo na yan. pabayaan mo yan. Medyo ano yan sa mga agriculture, sa mga aray iba kaalugan, Oo. Andorra. Mm. Yan, hindi na nasunod ang batas. Oo. Maraming mga lumalabag sa batas, gaya nitong si Kapitana. Mm. Oo, na sinabi sa kanya na bawal, ay pinagpilit pa rin. Mm. Very proud na nagpatayo ng barangay hall sa ibabaw ng creek. At least may accomplishment. Ha? May accomplishment. Pikaw balot. Accomplishment niya palso. Okay lang ko mo Ya, akapampalaga yung termino to. Palakpakan natin yan. Palakpakan natin. Yan, palakpakan natin si Kapitana dahil nakapagpatayo ng barangay hall. Pero bawi ang kumitipak. Bakit? May nang palagyan to lang tapaw na creek. Alam nyo ba na merong isang kapitan na muntik nang matanggal? Dahil dyan. Sa business-to-man, tabon. Tabon. Tinabunan to'y creek. Ni man. Muntik na. Ang labat ha. May sumalo. May sumalo. Sinalo. Naalad pitutungtong. So may creek ya tinabunan to, although private ni man private Pero- lot, pero may creek. Bawal yan bawal. Bawal na bawal mong tabunan niyang creek, lalo gano private tan o gaway gobyerno. Batay doon sa Republic Act 7160 o Local Government Code, ang punong barangay ay may katungkulan na ipatupad ang mga batas sa pangangalaga sa kalikasan. So ibig sabihin may katungkulan. Kapag hindi mo ginawa ang iyong katungkulan, may pananagutan. Walang iubatan to yan ng Kapitana. Paglabag ng Republic Act 3019 o Anti-Graft and Corrupt Practices. Dahil pag napatunayan, na gumamit ng pondo sa pagpapatayo ng illegal. na structure. Ang natan nilabat, si Kapitana ay iba sa ibagamla sariling kwartam. Pero hindi ka pa rin lusot sa batas. Yung gano sariling kwartam so ginamit mo ditan, may pananagutan ka pa rin dahil illegal pa rin ang ginawa mong Diyan sa- pagpapatayo ng barangay hall sa ibabaw ng creek. Ang sinasabi ni Kapitan yung sariling bulsa daw ang ginamit sa pagpapatayo ng gusali Ano sa yan? ibabaw ng creek. Ano yan? Ginamit ng sariling pera tapos sisingilin? Pwede ba yun? Di ba? Gobyerno pa rin ang pinanggalingan yung pera. Isingil mo lang lamang, isingil mo tayo illegal sirin. Lukuhin niya yung Lelang mong... Maaring makasuhan na si Kapitan ng dereliction of duty, neglect of duty. Ang gawin ng punong barangay dapat pigilin niya yung mga illegal na construction, pero siya Dapat yung sana. siya yung nauna. Sikat yung mangidaulo. Paano to nibabanda man ng paalagi ira mo to Kaya nga, paano mo banon tan yun ang problema yung dyan. kahabaan ng creek na yan, sa barangay na yan, papaano pag may gumaya na nagpatayo ng anumang istruktura? Andi, may barangay hall may walang tapo na creek, di man paalagi kami mat. O di nang maliwa pa si Muno nita na, si Kapitan. So anong kaso? Maaaring kasuhan si Kapitan ng administratibo. Maaaring masuspindi o matanggal. O angga pula, agala na yarin ng batigad. Pwede rin kasuhan sa paglabag sa Republic Act 2056 na may parusang kulong ng 6 na buwan hanggang 6 na taon kung mapatunayan na may paglabag doon sa Republic Act 3019 yung Anti-Graft and Practices Act, Anti-Graft and Corruption. Yung administrative at criminal pag may napatunayan, siyempre due process pa rin naman yan. Kahit nakitang-kita mo na yung structure sa ibabaw ng creek, may proseso pa rin po dyan. So dadaan pa sa Office of the... dadaan pa yan pag nireklamo nyo sa ombudsman, kaya pwede rin sa munisipyo. Yung administrative sa Sangguniang Bayan. Yung criminal yung sa Office of the Ombudsman. Maaaring papaano pag may nagreklamo dyan sa Sangguniang Bayan?
may mga padrino. Itong si Kapitan. Hindi O na magbulag-bulagan na lang tayo. pwede. Maring Kunyari, walang barangay hall sa creek. Yun na lang. maring kanyan, maring hain sila ng reklamo sa tanggapan ng Department of Environment and Natural Resources. Very basic. Yan yung very basic na ano. At kahit si ano na, pag napatunayan, si DENR na rin na magsampa ng kaso. Si Regional Director. Pwede rin yan, di ba? Pupunta siya, imbestigahan niya. Oo. At pag napatunayan na meron nga, siyempre, i-demolish niya yan. Di sayang lang yung pera. Sayang. Hindi kasi nag-isip. Alam na sayang nga bawal. Sayang lang. Maong kumon no agto katungtong mismo regional director tay kapitan. Katungtong to arap-arapan. Ibaga tong bawal. Bangar. Pinilit. Siguro sa ibabaga to hindi mas matak ka na kanan sa si regional director. Hindi Katon Jack Suduga. Hindi kasi batas ang pinag-uusapan natin dito. Batas. Kaya tahog mong baliwalain yung batas. No ayan issue, siyempre sigurado ang makasabit kindi kapitan niya. Ansan man laber-laber. Mamasno kod saray kyon. Mamasno kod saray tutuon Marireklamo. Magreklamo ka sa korte. Di ba? Kung sino yung tama at sino yung mali. Ang tinatanong lang namin dito, yung barangay hall na nakatayo diyan sa ibabaw ng creek, ibabaw ng sapa. Yun ang kini-question namin. Yan ba ay legal o illegal? Ayun yung pinag-uusapan natin. Dito tayo sa legal. Ano ba ang legal? Huwag kang magpatayo ng anumang istruktura diyan sa gilid ng sapa o ibabaw ng sapa. Yun po yung mga pinagbabawal. Ano po ang legal? Dapat sundin mo yung batas. 'Di ba? Kung ano yung nakasaad sa batas, yun ang dapat mong ipatupad. Dahil ikaw ay isang punong barangay. Ikaw yung namumuno. Pero pag ikaw ang nagpasimuno sa pagpapatayo ng illegal na struktura, siyempre ang mga kabaranggayan mo ay susunod na rin. Yun ang very dyan. Kaya dapat na sumunod ka sa batas dahil ikaw ay isang elected official. Kung hindi ka sumunod sa batas, maaaring ikaw ay kasuhan at maaaring ikaw ay masuspindi o matanggal sa serbisyo. Good morning kay Jubiliano sa Ayan, kilala mo ito. Yung anak ni dating Yumaong Pare Bugart. Ay, oo. Oo, sabi niya. Sino? Si anong pangalan? Yung kanyang Facebook. Yung ba yung dating SK? Oo, dating SK. Jubilianos ang kanyang Facebook. Good morning, Kuya Dennis Emo Harris. Ayan, makumpleto Yung A, Abalos yan. Shout out mga taga Jubilianos at Jubilianos at Bugayong family sa Kalasyaw. Ayan. Yung anak niya daw, good morning. Anak ni Bugart. Sabi ko na nga, anak ni Bugart, sabi niya. Okay. Good morning po sa inyo diyan. Sila po nanonood sa ating palatuntunan. Si Imagine Acorda, good morning idol, sabi niya. Dito tayo sa mga reaksyon din mula kay Carmen de Guzman. Idol, dapat ang kapitan tagapagpatupad ng batas sa barangay, hindi pasaway, sabi niya. Tama naman. Si Ramon de Vera, malinaw sa local government code ang mga functions and responsibility ng punong barangay. Nasa kanila ang lahat ng power. Presiding officer sa sangguniang barangay, may police power, nagpapatupad ng mga batas. Ang kulang dito, kilikili power. Good morning kay Ulysses Ramos. Dapat magbasa ng local government code ang punong barangay
para alam ang ginagawa. Oh. Si Virgilio Santos, idol, malinaw na paglabag ang pag-construct ng barangay hall kasi nasa ibabaw mismo ng creek. Yan ang sinasabi ko eh. Yan ang sinasabi namin. Illegal eh. Sinabi rin yan hindi na Regional Director Crisaldi Barcido na bawal. Bakit pa pinagpilit? Tigas ng ulo. Kasing tigas ng bato. Mapapalambot yan kapag siya'y kinasuhan. Mary Grace Bigano del Monte, magandang umaga. Jessica Bulataw, magandang umaga. Ganon din kay Don Ramon Bautista Sr., dating board member at dating vice mayor na taga Manawag, pero siya po ay nagtatrabaho sa Region 1 Medical Center, katuwang ni Regional Director Dr. Roland Mejia. Kantabay. Oh, nakita ko nga pala yung sports fest nung nakaraan. Oho. Meron silang activity. Diyan sa Region 1 Medical Center. Oo. Actually, buong Region 1 na mga hospital. Government hospital. Yung sports fest. Kasalukuyan na sinasagawa yan. Susana Bungar Bustamante, good morning kay Merlita Abelia. Si Josie Gadingan Kinis, ayan. Si Marivic Carbira Balason, magandang umaga. Gawin din kay Mar Pasqua. Si Dinya Abuan Makaraega, doon sa Burgos ito. Emiliano Libaton Patalot. Maganda yung mga pwede nyo. Si Yolanda Modelo Mulio, magandang umaga. Sino pa? Si Lintaban, ayan, magandang umaga. Si Rachel Busalis. Si Sidney Paz, magandang umaga. Nora Baswell Padiro. Si Ebs Balatico Magno, ayan, magandang umaga. Rosie Patayan, magandang umaga. Si Michael Mariado Suganob. Josephine Balason Tomas, magandang umaga. Si Priscilla Buaga Solis, siya po ay sila po ay bumabiyahe. Ingat sa pagbiyahe. Sam Tinti ng Kalasyaw, magandang umaga. Rinaldo Bungar, magandang umaga. Magbabakasyon ka sa Dasol. Si Clifford Abilia, magandang umaga. At ganon din si Maki Mapalakapak Soriano, magandang umaga. Okay. Ito yung mga nagte-text, yung mga batas daw na nilabag. May batas na. Maraming nakalagay dito eh. Yung binasa natin kanina, yung Presidential Decree 1067 o sa may Water Code of the Philippines. Bawal magtayo ng anumang struktura sa natural waterways. Yan tulad niyan. Correct. Yung easement na tinatawag. 3 to 20 meters. Tama yung sinabi mo kanina. 3 meters hanggang 20 pag sa agricultural land ka. Urban 3 meters. Yung Presidential Decree 1096 National Building Code na naman pala. Pasok din. Pasok yan. Illegal lang pagtayo ng walang building permit sa no-build zone. Ayan. So yung creek no-build zone yan. Hindi, wala yan. Paano nagpatayo ng building itong si Kapitan nang walang building permit? Ayan nga eh. So pag nabigyan ng building permit sa munisipyo, ay another question or yan. Paano nyo binigyan ng building permit na ang pagtatayuan ay ibabaw ng creek?
Ayan. Ah, So dapat maraming madadamay yan. Dapat malaman pala natin ito. Oo nga, no. Hanapin nga natin. Oo. Local Government Code 7160. Oo. May kapangyarihan ng LGU sa pag-iba Oo. o demolition ng mga illegal structures. Oo. Sa Republic Act number 9275, Clean Water Act o yung daluyan Oo. ng tubig, may mga sanction din at may mga pananagutan. Ayan. Civil Code, Mm. na naman, Article 420, ang ilog, estero at creek ay ari ng publiko, hindi pwedeng angkinin. Correct. Oo. Oh, yan, hindi daw pwedeng angkinin. Aha. Ito, saklaw ng illegal structures o bahay o extension sa ibabaw ng creek. Barangay hall o opisina. O, kakarga dyan. Tindahan, bakod o tulay. Covered drainage na ginawang building. Oh. Ito yon. Yung creek, nilagyan ng cover. Tapos nilagyan ng building. Bawal pala yun. Bawal. Oo. Oo. So yun yung mga nasa batas. Ano? Okay. So yun pa yung tatalakayin natin. Tuloy-tuloy po itong pagtalakay natin dito. Dahil nga yan ang mainit na issue ngayon. Ay yung pagpapatayo ng struktura sa ibabaw ng creek. Yan sa Banawang. Ito, ang magreklamo daw. Sa unang-una, sa may munisipyo. Sa engineering office. Oh. Pwede daw. Aha. At maaari ka rin dumiretso sa may DENR EMB. Correct. Ha? Oh. Environmental Management Bureau. Oo. At sa DILG dahil barangay official ang sangkot. Ombudsman kung may nakitang abuse of authority. O yung pondo na ginamit, ginamit sa illegal. Oho. At pwede daw lumapit sa PAO Ayan. para sa libreng legal assistance. Oo. Yung gustong magreklamo. Okay. Basta pag nagreklamo kayo, siguraduhin nyo lang na may mga proper documentation din kayo. Unang-una, picture. Litrato. Number 1 dyan, litrato. Pangalawa, kung kine-question nyo yung pundo, kuha kayo ng mga dokumento ng papatunay na ginamit yung pundo ng barangay. Diba? Sa pagpapatayo ng struktura. Yun yung mga dokumento na dapat ninyong ipresenta. Happy birthday kay Mayor Patrick Agustin Karamat. Sabi ni Jubilianos Aye. Ngayon ba yung birthday ni Mayor Patrick Agustin Karamat? Oo, ngayon yung birthday ngayon, niya. Oo. So happy birthday sa inyo. Pwede ba tayong magpatugtog ng happy birthday song? Para sa kay Mayor Patrick Agustin. Pabatiin na lang natin ng maligayang kaarawan. Ayan, happy si birthday. Mayor Patrick Agustin Karamat. Ayan, ng happy birthday, Kalasyabo, Mayor. Pangasinan. Good morning din kay Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay. Sige, mag-exercise muna tayo bago tayo mamaalam. Mag-exercise tayo. Good morning kay Mayor Patrick Agustin Karamat. Happy birthday. Si Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay, good morning. Good morning kay Councilor Kyle Arthur Balduisa Gaspar. Si Councilor Nestor Gabrillo. Si Councilor Elias Villanueva, magandang umaga. Si Councilor sino ba? Mike Season. Mike Season at saka si Councilor Jopi, good morning. Good morning. Good morning din kay former Liga President Carlito Dion ng Barangay Bud. Si Longher, magandang umaga. Si Engineer Art Gaspar, magandang umaga. Madam Marmy at Boss Carlo, magandang umaga. Si Sergeant Esteves at Madam Jubit Esteves, magandang umaga. Good morning din kay Alvin Sandoval. Ay, si Kuya Alvin. Good morning, mantitich ng kabosan. Agawad. Good morning din kay Vice Mayor Edgar Itaktak mo, Maminta. Si Vice Mayor Attorney Johnny Cabrera at Councilor Generos Flores ng Mangaldan, magandang umaga. Mayor Carl Christian Biga ng Mapandan, magandang umaga. Si Dr. Felix Domicilio at ganun din kay Sir Jeffrel, magandang umaga dyan sa Mayor's Office. At si Boss Darwin, magandang umaga.
Councilor Freddy Pinolyar at Madam Sheila Pinolyar, magandang umaga. Iyo papaling-paling, an baywang mo. Iyo pakiting-kiting, an braso mo. At kamay ay susuntok sa hangin. Ayan. Magandang umaga sa inyong lahat ng mga nakikinig at nanonood sa kanilang mga tahanan. Magandang umaga sa inyo. Sa Lunes natin ba kwento talakayin tong tinix dito 0917-4839 mga idol, mayroon naman pundo ang barangay mula sa National Tax Allotment at Annual Budget. Bakit hindi sila bumili ng lupa para doon ipatayo May ang lupa barangay naman. May pambili. May pang-purchase. Pwede namang pondohan yan eh. Oh. Meron na pwede silang makiusap sa may-ari ng lupa na kung pwede ay staggered ang pagbayad. Correct. Dahil panggagaling sa pondo ng barangay. Ang problema siguro, walang mahanap na lupa. In fairness naman doon sa kapitan, talagang gumawa ng paraan. Para humanap ng lupa. Pero talagang matigas lang ang ulo at sa creek nagpatayo. Ayan. Okay, wala na po tayong sapat na oras sa ating palatuntunan. Kaya kayo po ay pansamantalang namamaalam sa Himpapawid at magbabalik po sa Lunes. Ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Mac Tirul Lingkor, Timog Pangasinan, Dennis Muharis. At kasama din natin dyan sa may technical control ang nag-isang pogi sa puso ni Madam Charissa, Engineer Nixon Dakal. Ang tabayanan ng susunod na palatuntunan ni kapaborito RJ Jimenez at kapaborito Joseph Kanilang Bakani sa programang Liknaay Baloy. Dito lamang sa DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringala